Hi guys! Kamusta po kayong lahat dyan? Ako po si Ellen ng Ellen and Arthur Vlog. Ngayong araw ay gagawa tayo ng business idea. Gagawa tayo ng banana bun pancake. Kaya bun pancake kasi inilagay ko sa bun pan. Pero kung wala kayo nito at medyo mahal, ay pwede nyo ilagay sa ganito. Sa loaf bread. Pang loaf bread yan. Tsaka ito. Yan. Pwedeng ganito at pwedeng ganyan. Anything na mayroon kayo sa inyo. Itong recipe na ito ay pwede nyo pagkakakitaan depende sa ingredients na mayroon kayo. Halimbawa, nilagay ko pecan. Tapos mahal. Pwede nyo palitan kung ano yung nuts na available at mura sa lugar nyo. Okay guys, samahan niyo ako. Sana may matutunan kayo sa araw na ito. Maraming salamat. Ay, pag nagustuhan niyo po ang aking video, huwag niyo kalimutang like, share, at paki-subscribe na rin po para madagdagan naman. And thank you po sa lahat ng mga supporters ko, sa silent viewers, at sa lahat-lahat. Thank you po. Huwag niyo po sana i-skip yung ads ko ha. Salamat po. Malaking tulong po kasi sa akin ang hindi nyo pag-skip ng ads. Thank you! Okay. 1 1/4 cup all-purpose flour, sifted, okay, baking powder, 1 teaspoon baking soda, 1 teaspoon cinnamon, 1 teaspoon salt, salain, 3/4 cup brown sugar, okay, yan ang ating dry ingredients. Gawa tayong meals. 1 teaspoon vanilla essence, 3/4 cup cooking oil, I use vegetable oil, canola oil, and 3 eggs. Mix. Huwag natin i-overmix. Three bananas. Okay, ilagay na natin yung chinap natin pecan, ang ating saging,
i-hot and cold natin. Sa paghahalo, huwag natin i-overmix. Ganyan lang kadali gumawa ng banana bread. Punasan lang natin ng butter ang ating molde at i-brush hanggang sa dulo. Kapag walang kayo, pwede naman yung kahit ang molde lang na mayroon kayo sa bahay. Pwede langis ang ipunas natin. Natin yan. Konting harina. Tapos itaktak natin yung excess. Okay, ito na yung butter natin. Lagyan na natin dyan sa molde natin. Ang bango-bango ng butter natin. At make sure na habang nag-assemble kayo ng inyong cake, ay na-preheat nyo na ang inyong oven. Sa oven ko ay 170 degrees. Isasalang na natin, up and down ang ginamit ko at sa gitna. Isasalang natin ng 40 minutes. Ayan. Tik-tak, tik-tak. Okay. After 35 minutes, check natin. Malinis na yung ating toothpick. Turn off na natin yung ating oven. Ayan ang ating, ito na yung ating banana Bunth bread. Ang ganda. Tapos guys, gawa tayo ng ating dripping. Naglagay lang ako ng condensed milk and 4 na cream cheese siya. Pag wala kayo niyan, eh pwede naman kahit walang sugar and milk. Lagyan na lang natin dito sa itaas ng kumukulong tubig para hindi siya nasusunog. At hintayin tunaw. Okay, kapag melt na ang ating drippings, ay pwede na natin siyang gamitin.